Tecno POVA 2 full specs reveal tayo mga ka-mobile. Pero bago natin sisimulan i-click nyo muna ang subscribe button at notification bell. Huwag din kalimutan mag-like at comment. Tecno POVA 2. Ang Tecno POVA 2 ay bagong release ng Tecno brand. Nagkakahalaga ito ng 790 sa Pilipinas. Ang Tecno POVA 2 mga ka-mobile ay inilunsad noong June 26, 2021. Ang telepono ay may 6.90-inch touchscreen display. Ang Tecno POVA 2 ay pinalakas ng isang 2 GHz octa-core na MediaTek Helio G85 na processor. Ito ay may 6 GB ng RAM. Nagpapatakbo ang Tecno POVA 2 nanograms Android 11 at pinalakas ng isang baterya na 7,000 mAh. Sinusuportahan ng Tecno POVA 2 ang pagmamayari na mabilis na pagsingil. Hanggang sa nababahala ang mga kamera, ang Tecno POVA 2 sa likuran ay nag-ipak ng 48 megapixel pangunahing kamera, isang 2 megapixel camera, isang 2 megapixel camera at isang AI lens camera. Ang pag-setup ng hulihan ng kamera ay may autofocus. Naglalaro ito ng 8 megapixel camera sa harap para sa mga selfie. Ang Tecno POVA 2 ay batay sa Android 11 at nagpack ng 128 GB ng inbuilt na imbakan. Ang Tecno POVA 2 ay isang dalawahang SIM, GSM at GSM mobile na tumatanggap ng mga nano SIM at nano SIM card. Inilunsad dito sa mga kulay itim, asol, at pilak. Ang mga pagpipilian sa pagkakakonekta sa Tecno POVA 2 ay kasama ang Wi-Fi, GPS, micro USB, 3G, at 4G, na may suporta para sa Band 40 na ginagamit ng ilang mga LTE network sa India. Kabilang sa mga sensor sa telepono ang accelerometer, ambient light sensor, proximity sensor, at compass, magnetometer. Tecno POVA 2 smartphone ay tumatakbo sa Android V11 operating system. Ang telepono ay pinalakas ng octa-core, 2 GHz, dual-core, Cortex-A75 plus 1.8 GHz, hexa-core, Cortex-A55, na processor. Tumatakbo ito sa MediaTek Helio G85 chipset. Mayroon itong 4 GB RAM at 64 GB panloob na imbakan. Ang Tecno POVA 2 smartphone ay may display na IPS LCD. Sumusukat ito ng 173.3 na mm x 78.7 na mm x 9.6 na mm at may bigat na 185 gramo. Ang screen ay may resolusyon na 1080 x 2460 pixels at 389 pixels per inch pixel density. Mayroon itong ratio ng aspeto na 20. Siyam at ratio ng screen to body na. Sa harap ng camera, ang mga mamimili ay nakakakuha ng 48 MP f1.79 pangunahing camera, 2 MP macro camera, 2 MP lalim na camera, 2 MP camera at sa likuran, mayroong 48 MP plus 2 MP plus 2 MP plus 2 MP camera na may mga tampok tulad ng digital zoom, auto flash, mukha ng mukha, pindutin upang mag-focus. Sinusuportahan ito ng isang 7,000 mAh na baterya. Ang mga tampok sa pagkakakonekta sa smartphone ay may kasamang Wi-Fi, Bluetooth, GPS, Volt, at higit pa. Ang laki ng display ay 6.9 pulgada IPS LCD capacitive touchscreen at bibigyan ka ng isang resolusyon ng 1080 x 2460 pixel. Ang smartphone ay binubuo ng isang quad camera kasama ang 48 MP lapad plus 2 MP macro plus 2 MP lalim plus 2 MP lalim na camera. Sa harap, mayroong isang 8 MP camera. Ang mga sensor ng smartphone ay may kasamang isang fingerprint, likod na nakamount, accelerometer, kalapitan, at compass. Ang smartphone ay pinalakas ng isang non-aalis na LiPo 7,000 mAh na baterya dagdag mabilis na pagsingil ng 18W. Ito ay pack na may 4GB at 6GB RAM na may 64GB at 128GB panloob na imbakan. Nagtatampok ang aparato ng Bluetooth 5.0, FM radio, GPS, at micro USB 2.0, USB on the go. Ang sukat ng aparato ay 173.3 x 78.8 x 9.6 na mm at tumatakbo ito sa operating system ng Android 11 plus iOS 7.6. Magagamit ang Tecno POVA 2 sa mga kulay tulad ng Polar Silver, Power Blue, at Dazzle Black.
Tumatakbo ito sa isang MediaTek Helio G85 octa-core na proseso habang ang GPU ay Mali G52MC2. Tecno POVA 2 Full Specifications. General. Brand. Tecno Model POVA 2. Release date. The 3rd of June 2021. Battery capacity, mAh. 7,000 fast charge ang proprietary. Colors. Black, blue, silver. Display. Screen size, inches, 6.90 touchscreen Yays. Hardware. Processor. 2 GHz octa-core. Processor. MediaTek Helio G85. RAM. 6 kernel. Storage 128 GB. Camera. Rear camera. 48 megapixel. 2 megapixel. 2 megapixel. AI lens. Number of rear cameras. 4 rear. Autofocus. Yes. Rear flash. Yes. Front camera. 8 megapixel. Number of front cameras. 1. Software. Operating system Android 11. Connectivity. Wi-Fi. Yes. GPS. Yes. Bluetooth. Yes. Micro USB. Yes. Headphones 3.5 mm. Number of SIMs. 2 SIM. 1 SIM. Type nano SIM. GSM. CDMA GSM 3G. Yes. 4G. LTE. Yes. Supports 4G. Band 40. Yes. SIM 2. SIM. Tecno POVA 2 Nano SIM. GSM. Tecno POVA 2 mobile was launched on the 3rd of June 2021. Yes. The phone comes with a 6.90-inch touchscreen display. Sensors. Tecno POVA 2 is powered by a 2 GHz octa-core MediaTek Helio G85 processor. Yes. It comes with 6 GB of RAM. Ambient light sensor. The Tecno POVA 2 runs Android 11 and is powered by a 7,000 mAh battery. The Tecno POVA 2 supports proprietary fast charging. As far as the cameras are concerned, the Tecno POVA 2 on the rear packs a 48 megapixel primary camera, a 2 megapixel camera, a 2 megapixel camera, and an AI lens camera. The rear camera setup has autofocus. It sports an 8 megapixel camera on the front for selfies. Tecno POVA 2 is based on Android 11 and packs 128 GB of inbuilt storage. The Tecno POVA 2 is a dual SIM, GSM and GSM mobile that accepts nano SIM and nano SIM cards. It was launched in black, blue, and silver colors. Connectivity options on the Tecno POVA 2 include Wi-Fi, GPS, micro USB, 3G, and 4G, with support for band 40 used by some LTE networks in India. Sensors on the phone include accelerometer, ambient light sensor, proximity sensor, and compass magnetometer. Tecno POVA 2 full specification.